ng mga nagbabagang balita. Isang bahay sa Kamaligan, nilooban at ninakawan. Sospek na nagtatrabaho sa ninakawang bahay, kalaboso. Minimum wage earner, umaaray sa domino effect ng mga produktong petrolyo. Mga programa kontrabahan ng Camarines Sur, suportado ni DPWH Secretary Vince Dizon. Mga kababaihang kawani ng provincial government ng Kamsur, nakapag-pamper day sa Women's Month. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nahuli sa follow-up operation ng PNP ang suspect na nanloob at nagnakaw sa isang bahay sa Kamaligan, Camarines Sur. Nahuli kam ang insidente at ang suspect na nagtatrabaho pala sa ninakawang bahay. Ang update sa ulat ni John Amador. Mahimbing na natutulog ang mga nakatira sa bahay na ito sa Barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur madaling araw nitong March 16. Walang kamalay-malay ang mga biktima na may lalaking nakabonet na pumasok sa bahay at ninakaw ang ilang gamit tulad ng sapatos na may halagang 7,000 pesos, wallet na may 1,000 pesos at mga ATM card. Sa pool sa CCTV ang panluloob at pagnanakaw ng kawatan na tila pamilyar sa bahay na kanyang ninakawan. Napag-alaman na nagtatrabaho ang suspect sa bahay at nagkakabit at nagkukumpuni ng bintana at grills ng bahay. Itong harong po kang biktima at tiglaw kang denabistadong persona. As in, iyo po yun nag-viral man po nga ni sa social media na pinost kang ama kang biktima, dakulang tabang man po yun isa mo para ma-ano sa suspect. Ayun na po, naibatay po sa samuyang follow-up investigation as in sa pag-investigar duman sa crime scene. Ang nakuha po kang suspect, ito po pitaka na may laman na kakalagang 1,000 pesos, saka sapatos po na may rin. Medyo mahal-mahal po sa sapatos. Tayo nga nang nakursunadahan. Kinaumagahan, nag-review ng CCTV ang may-ari ng bahay at nakilala base sa kilos at pangangatawan ng kawatan. Kaya nagsagawa ng hot pursuit operation ng PNP. Walang kamalay-malay ang suspect na bistado na pala ang ginawa nitong krimen at pumunta pa sa bahay na kanyang ninakawan ng madaling araw. Hindi pong suspect, nagkakapirang aldaw ng nagtatrabaho sa harong kang biktima. Bali, ini po, nag-i-install kang window grills as in bintana sa harong kang biktima. And then, sa pagtatrabaho niya, daog luwas sa harong, medyo na sa satuyang presumption, na niya na ang harong. Kung saan tinatago ang mga valuable items, natuong niya na. Yan ang suspect 49 years old, as in residente po kang Katayid na barangay, Del Rosario, Canacman, Camarines Sur. Yan, paghahanap ng persona, mayo sa enda, nagduwag kami sa Canacman, kami sa buong Kamaligan din, pagkaaga, kami man girarig sa Barangay Marupit. Sa harong man po giraray, kang biktima, na nagtatrabaho po ni malaog siya sa trabaho. Ngunyan, pag abot naman, hinalat mi, pagdakop mi na, kunwari matrabaho, para dairisa. Nasampahan na at naharap sa kasong robbery ang suspect. Paalala ng PNP sa publiko. Maging mapagmatsyag po kita, sa mga tao sa palibot, kung may bago kitang lagon, maging aware po kita sa enda. And then, kung may patrabaho po kamo, para sa kaning example ng nangyaring ini, ang kukunan po nitong trabador, aram po nito kung siya yun, ang record ninda, ang track record, ang pangaran, para ma-identify ta po sinda kung siya yun. Pantulo, bako lang po sa tao, pati rin po sa dirita, banten ta po sa tuyang gamit, lalo na po sa mga personal na gamit, pasiguruhon ta po, lalo na kung banggi. John Amador, CSN. Hindi pa man inaanunsyo ng Energy Department kung maging ang LPG ay tataas kasunod ng tensyon sa Middle East. Ngayon pa lang ay may mga diskarte na ang ilang karinderya owner. Si Jem Garcia sa detalye. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na dulot ng tensyon sa Middle East, pinangangambahan na rin ang pagtaas ng presyo ng mga liquefied petroleum gas o LPG. Maaaring maapektuhan sa pagtaas na ito ay ang mga madalas na gumagamit ng LPG, kagaya na lamang ni Rosario na mayroong karinderya. Ayon kay Rosario, tumatagal lamang ng 4 na araw ang 11 kilogram na LPG na ginagamit nila sa kanilang karinderya. Nakakadismaya.
kasi syempre mahirap yung pagbabudget, iba maraming i-consider na babayaran, yung mga kagaya namin binabayaran. Syempre nakakadismaya na pataas ng pataas ang presyo. Dahil sa banta ng taas presyo sa LPG, may diskarte na sina Rosario para tumagal ang gamit nilang LPG sa pagluluto. Halimbawa na lang umano dito na ang mga putaheng matagal lutuin ay niluluto nila sa uling. Gagamit na rin umano sila ng kahoy bilang panggatong kung malakihan na ang taas sa presyo ng LPG. Ayun, may uling, tas may panggatong din. Naggagatong din kami. Bumibili ng panggatong. Parehas man lang. Pag maganda ang uling, ay minsan may pangit na uling, yun, medyo matagal-tagal. Samantala, inanunsyo naman ng Department of Energy o DOE ang pagpapaigting ng oil price hike monitoring dahil nga sa patuloy at inaasahan pang pagtaas ng mga produkto. Kabilang rito ang paalala patungkol sa price manipulation katulad ng overpricing na maaaring mangyari sa mga produktong petrolyo lalo na sa kerosene at LPG. Bago matapos ang buwan ay malalaman kung magkano ang itataas sa presyo ng LPG. Jam Garcia, CSN. Umaaray na rin ang mga minimum wage earners sa Bicol Region dahil sa domino effect ng pagtaas ng presyo ng langis. Mga manggagawa humihirit ng taas sahod sa gitna ng pagtaas ng mga produktong petrolyo. Si Sam Alano sa detalye. Domino effect ang naging epekto ng patuloy na pagsirit ng presyo ng langis, mula sa pagtaas ng pamasahe sa mga pampublikong sasakyan pati na rin sa pagtaas ng ilang bilihin. Isa sa mga pinakaapektado nito ang mga nasa laylayan lalo na ang mga minimum wage earner. Araw-araw tinitiis ni Yvette at mga katrabaho niya ang init at pagod bilang isang kahera. Ayon sa kanya ay kulang na kulang umano ang nakukuha nilang minimum wage para sa gastusin nila sa pang-araw-araw lalo na ngayon nagtataasan na ang pangunahing bilhin maging ang pamasahe. Apektado po. Siyempre, daming gastusin ngayon eh. So, daming bibilhin, mga babayarin sa bahay namin. So, sana mataas rin yung minimum wage as of nasolusyonan ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, nasa humigit kumulang 435 pesos kada araw ang mga minimum wage sa rehiyon ng Bicol, isa sa mga rehiyon na may pinakamababang arawang sahod sa bansa. Kaya umaasa ang mga manggagawa na mas mapabilis ang aksyon upang maibsan ang kanilang nararanasan hirap. Sana mapakinggan po ang mga taong naghihirap as minimum wage na sana counting taas rin po sa amin. Habang patuloy ang paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, nananatiling hamon ito katulad ni Yvette na manggagawang Pilipino. Sa ngayon, nagpapatuloy ang ginagawang public hearing and consultation ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB kasama ang mga labor groups, employer at iba pa para pag-usapan kung magkano ang idaragdag sa minimum wage ng mga Bicolanong manggagawa. Samantha Alano, CSN. Samantala sa ibang balita, magpapadala ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng mga heavy equipment para sa dredging ng mga waterways sa Camarines Sur bilang suporta sa mga programa kontrabaha ng probinsya. Narito ang ulat. Dredge tayo doon. So, lahat ng equipment na kailangan ng province, bibigay din natin para tuloy-tuloy ang dredging. Yan ang tiniyak ni Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways o DPWH bilang suporta sa inilunsad na programa kontrabaha ng Camarines Sur, ang Aksyon Kontrabaha Camsur at ang Green Embankment Project. Sinabi ito ng kalihim matapos ang kanyang pagbisita sa Camarines Sur para personal na inspeksyonin ang road reblocking ng mga kalsada sa daang Maharlika partikular sa Andaya Highway. Dalawang bayan sa probinsya ang pilot area ng programa, ang bayan ng Gatchatourena at Milaor, na isa sa pinakabinahan ng manalas ang Bagyong Christine noong 2024. Kritikal ang kalsada sa bayan ng Milaor na daanan ng mga sasakyan mula Manila, Bicol, Visayas, Mindanao, vice versa. Ayon sa kalihim, magpapadala ang DPWH ng mga heavy equipment sa probinsya bilang pagsuporta sa programa nito kontrabaha na ideya ni Governor El Rey Villafuerte. Nag-start na rin si Gov ng Oplan Kontrabaha, lalo na sa Milaor. Kasi alam niyo naman, bahay ng Milaor, pati Maharlika Highway sa Milaor, binabahay.
So kailangan talaga mag-dredge tayo doon. Maliban sa dredging at paglilinis ng waterways, nagtanim din ang probinsya ng mga puno tulad ng Manaba na bahagi ng Green Embankment Project na kahalintulad ng El Verde na world record holder dahil sa milyong punong naitanim sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Chris Novello, CSN. Sa mga mahilig magkape dyan, kahit na ngayong unti-unti nang nararamdaman ang tag-init, hinay-hinay daw sabi ng health experts sa paghigop dahil maaari umanong humantong ang labis na pag-inom ng kape sa dehydration. May ulat si Regine Bue. Isa ka ba sa mga hindi kompleto ang araw kapag walang kape? Kagaya na lamang nila Nanay Elena at Christian na hindi na nawawala sa kanilang daily routine ang caffeine. Araw-araw umaabot sa 3 hanggang 6 na tasa ng kape umano ang kanilang naiinom. Partida kahit patirik ang araw. Umaga kape, pagdating ng office kape, lunch, tapos pag lunch magkakape, hapon magkakape, gabi bago matulog magkakape. Ano po, kasi pag hindi pa ako nakakape, parang hindi kumpleto ang araw ko. Ayon sa health expert, dapat mag-ingat at maghinay-hinay sa sobrang pag-inom ng kape, lalo na ngayong tag-init. Ang kape ay may caffeine na maaring magdulot ng dehydration na posibleng maranasan sa panahon ng mataas ang temperatura. Since mainit po ang panahon, expected natin na makakaranas po tayo ng dehydration, gawa ng kumbaga parang paraan na rin ng katawan natin para mailabas yung init, no? So, ang labis po kasing pag-inom ng kape is nakakapag-cause po siya ng dehydration, no? Maliban po doon, pinapayuhan din po namin yung mga pasyente namin na iwasan po ang pag-inom ng masyadong kape since nagkukos din po siya ng iba't ibang side effects, lalo na po palpitation, hyperacidity. Pero since ngayon po is tag-init, inaasahan po natin na makakaranas tayo ng sobrang pagpapawis. Iwasan na lang po natin yung pag-inom ng kape para po maiwasan natin yung dehydration, no? So, if ever man po na hindi talaga maiwasang uminom ng kape, ang advice po namin sa publiko is uminom po ng maraming tubig, hydrate yourselves, nang sa ganun po is ma-replenish or mapalitan po yung fluids na mawawala sa katawan natin. Dagdag na paalala ng health expert sa publiko, balansihin ang pag-inom ng kape at siguraduhin sasabayan ito ng sapat na tubig. Regine Bue, CSN. Aabot sa 781,000 pesos na halaga ng droga ang nasamsam sa magkakahiwalay na anti-illegal drug operation sa Naga City at Nabua, Camarines Sur. Si John Amador sa detalye. Tinatayang higit 781,000 ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa magkakaiwalay na anti-illegal drug operation ngayong linggo sa probinsya. Sa Nabua, Camarines Sur, 3 high-value individual o bigatin umano sa pagtutulak ng droga ang kalaboso nitong March 17 sa isinagawang bypass operation ng PNP Regional Drug Enforcement Unit at Nabua Police sa Zone 6 Barangay San Antonio, Nabua. Ayon sa impormasyon, 2 sa mga sospek ay taga-Taguig habang ang isa ay taga-Lapuri, si Manabua. Nasamsam sa operasyon ang tinatayang 100 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 680,000 pesos. Maliban sa droga ay na-recover din sa mga sospek ang isang caliber 45 na baril na may magasin at mga bala. Samantala sa Naga City, kalaboso rin nitong Marso 16 si alias Angel, 31 taong gulang na taga San Agustin kanaman sa bypass operation sa Barangay Carrayan, Naga City. Nasamsam sa suspect ang droga na aabot sa 6,800 pesos. Arestado rin sa Barangay Bagong Bayan Sur parehong operasyon ang high value individual na si alias Jess, 37 at nasamsam sa kanya ang aabot sa 20,400 na droga. Sinundan pa ng PIDEA ang pagsawata sa 3 pang suspect sa parehong kaso na may kinalaman sa illegal na droga kung saan naaresto ang 3 ring individual sa Concepcion, Pequeña. Kahapon sa March 17, sa dakong alas 5 ng hapon is nagsagawa po ng anti-drug operation yung pinagsanib po na persa ng PDEA Camarines Sur Provincial Office. Kasama natin po dyan yung unit ng aming airport interdiction unit at yung Naga City Police Office, City Intelligence Unit, kung saan po nagsagawa po tayo ng bypass operation sa Barangay Concepcion, Pequeña. At nung tinalakay natin yung isang bahay kung saan nakapag-transact yung ating pusher buyer, is nakuha natin na may 3 katao na kasalukuyang gumagamit po ng illegal na droga doon sa loob ng bahay. Kung kaya't bukod doon sa nakumpiska nating drugs, ay inaresto natin yung 3 pang kasalukuyang
papatsesyon. Ayon sa mga otoridad, patuloy ang mga monitoring nila sa mga nakakalabas sa kulungan sangkot sa iligal na gawain. May pagtaas rin umano sa presyohan ng droga dahil sa kakulangan ng supply, dulot ng pagkakasawata ng mga sangkot dito dahil sa tuloy-tuloy na operasyon. Actually, ang mga suspect sa mga, lalo na sa mga drug cases, paglaog pa lang kayan, minomonitor ta na yan hanggang pagluwas. Kung ini nakaluwas na, dahil aram ta na pwedeng magbalik ini sa indang ginigibo. So, under monitoring yan, lalo na sa mga may mga previous cases na. Actually, as per our monitoring po sa ating pagmomonitor sa drug situation po dito sa Naga at sa kabuuan po ng province of Camarines Sur, is medyo sa katunayan po, medyo bumababa po yung supply ng drug na pumapasok sa ating lugar. Sa katunayan, may sudden pagtaas ng presyo ng illegal drugs dito sa ating lugar. Pagtulungan natin na sugpuin yung problem sa illegal drugs. Kami naman is, yung aming tinatrabaho is para ma-suppress yung pagpasok ng supply ng illegal drugs dito sa ating probinsya. Kakaharapin ng mga sospek ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente ng basag kotse sa Naga City. Ayon sa Naga City Police Office, unang nakita sa social media ang umano'y insidente ng basag kotse na agad namang inimbestigahan ng pulisya. Ayon sa PNP, wala naman umanong nawala sa sakyan ng biktima. Kaugnay nito, mas pangpapaigtingin ng pulisya ang kanilang police visibility. Inabisuan rin nito ang mga vehicle owner na huwag mag-iwan ng anumang gamit sa loob ng kanilang mga sasakyan. Bali ang Naga City Police Office, continuous ang satuyang mga programa para malabanan taan anumang mga kriminalidad na nangyayari digdiyo sa Naga City, lalo na. So, mas pinapagkita ang mga patrolling sa mga areas na kung saan aramtan na medyo madiklom, and kulang ang tao dahil, and dahil araw-araw kaya na may mga nagpa-park gani, aramtan na pwedeng may mangyaring insidente. So, ang inahagad mi sa publiko na bantayan and maging anumang giraray, maging cautious sinda. Bantayan ang sa indang mga pagsasadiri. Iwasan tang magwalat ng mga importanteng gamit or bag sa loob ng sasakyan na pwedeng maka-catch up ang atensyon ng mga parahabon. Asahan pa rin umano ang malamig na panahon tuwing madaling araw at gabi dahil na rin sa amihan. Yes, you heard it right, dahil nararanasan pa rin ang amihan sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa Weather Bureau, normal umano ang amihan kahit na buwan na ng Marso. Base sa datos ng Pag-asa, karaniwan ay buwan ng Pebrero pa lang ay terminated na ang amihan at idinedeklara na ang tag-init. Ngayong 2026, ayon sa Pag-asa, maaring matapos ang amihan bago ang buwan ng Abril. Dahil busy sa trabaho ay hindi na daw nakakapag-pamper ang ilang kababaihang kawani ng provincial government ng Camarines Sur. Kaya naman hindi nila pinalampas ang libreng gupit, manicure, pedicure at iba pang pamper service ngayong Women's Month. Narito ang ulat. Sa sobrang busy at trabaho, may mga pagkakataon umanong hindi na nakakapag-pamper si Melanie, empleyado ng provincial government ng Camarines Sur. Kaya naman achieve umano ang Balik Alindog program at refreshing ang makapag-pamper day matapos ma-avail ang libreng manicure, pedicure at iba pang serbisyo ng PSWD o at ng provincial government ng Camarines Sur. Araw pong nag-office na and sa pang mother sa araw na nag-aasikaso kang family, mga pangangay po kang mga aking. Magayon rin venue ini sa programa iniyo na daw pa paano maibsan itong samoyang stress. Ang aktibidad ay bahagi ng pakikibahagi ng probinsya sa Women's Month ngayong taon na may temang
We for Gender Equality and Inclusive Society. Ayon sa focal person ng Women and Children ng PSWDO, bahagi ito ng month-long celebration ng Women's Month ng probinsya. Marami pa umanong mga aktibidad para sa mga kababaihan tulad ng sa kalusugan at karapatan ng mga ito. Noon yung mga babae ay kinikilala pa rin bilang isang spiritual leader where they are also serve as leaders whose wisdom and courage and decision makers po sa kanilang community. So ngayon at modern day age, we reaffirm and we also go back to our rooted history na yung babae hindi lang dapat ini-impose ng limitations or boundaries of being a babae, but also we are recognizing and considering them as a significant role in nation building. Samantala, maging ang ilang kalalakihan ay nag-avail din ng libreng pamper day. Nagpapasalamat naman ang mga ito lalo na sa provincial government ng Kamsur dahil kahit papano ay refreshed, pampered at na-empower ang mga kababaihan sa probinsya. Kasi ang nature pa di kang work me, as in, mayo talagang tayo magpaayos. So, nagpapasalamat ako ngunyan, digdi sa papanginot ni Mamalin, pati din kay Governor El Rey Villaperte. Thank you sa program na ini, sa taon-taon na ini, tataunin tong ini sa muyang mga, lalo na sa gabos sa babae. Thank you so much, Governor El Rey Villaperte. Bawas na din sa mga obligasyon ni. Kapag aabot sa harong, obligasyon mo na sa harong, obligasyon sa mga aki, takulong panggibod, na akong ma-effort na magpasentro pa. Tayao na mismo digdiyo. May incorporate na mo na aldaw, bawas na sa trabaho ng igibod. Chris Novello, CSN. Watch out people of Kamsur dahil magbubukas na ang Kamsur Aptao na sasabayan ng Kaugma Nights. Kung kailan alamin yan sa ulat ni Jem Garcia. Let's go, Kaugma! I'm now officially open! Marami na namang looking forward para sa selebrasyon ng tinaguriang hottest festival in the world, ang Kaugma Festival na ipinagdiriwang sa probinsya ng Camarines Sur. Bilang bahagi ng selebrasyon ng Kaugma Festival, ilulunsad ngayong darating na March 27 ang pagsisimula ng Kaugma Nights kung saan gaganapin ito sa Kamsur Uptown. Ang Kaugma Nights sa Kamsur Uptown ay magsisilbing pagbubukas rin ng tinaguriang soon-to-be Global City of the South. Mangyayari ito tuwing alas 5 ng hapon kada Biyernes, Sabado at Linggo na magtatagal hanggang May 10. Kabilang sa kaabang-abang na Kaugma Nights ang mga food stalls, night market, live music and band performances, at mayroon ring free rides and fun games. Ito ay bukas para sa lahat dahil sa tema nitong The Weekend Playground of Kamsur. Kaya't simula na rin ang mahabang preparasyon ng sikat at kaabang-abang na Kaugma Festival sa buong probinsya na mangyayari sa May 26 to 30 with electrifying performances ng mga local artists at mayroon ring special performances mula pa sa mga surprise international artists. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po, si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.